tayo na. Sa amin kasi, kailangan din namin na talagang tutunin ito. May remembrance talaga. I love Taguig. Mga beshi, nandito po kami sa Cayetano Sports Complex. Ayun po, cleaning po namin yung birthday cash gift ni Mayor. Saka may goods din po kami. Tapos, ito po sila po yung mga kasama namin. Mga taga-upper dito. Pero din tayo, opo, doon na lang po tayo. Oo. No? So guys, nakauwi na po tayo. Ito po yung yung binigay po doon. Silipin po natin. Dalawang Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa mayor ng Taguig.